Welcome to our YouTube channel. Maraming salamat. Mukbang challenge. After 10 years, ayan, natuloy din guys ang aming kakainin. Anong 10 years pa? Anong 10 years? Korean ano yan? Mukbang. Korean sangyup. Samyupsal. Pwede ka na magkape, Jed. Ano? Pwede na. Mag-coffee daw. And guys, so we're almost done cooking. So maya-maya guys, please join us eating our mukbang for tonight's dinner. Yeah, maraming salamat. Shout out mo daw si Mamo. Mamo? Si Chang. Shout out po kay Mamo. Hello po sa iyo. Mamong Paldo. Sa mga taong hindi nakakaalam sa akin, ang favorite kong gawin when I get bored is pagsayaw. Siyempre, manaman sa tatay eh. Siyempre. And of course, pwede niyong panoorin yung aking mga TikTok. Siyempre sa aking TikTok account. And also, you can follow me on IG and Facebook. Shoutout na din po dyan sa aming mga subscribers abroad. Siyempre dito rin sa Pilipinas. Hi po sa inyo lahat. Shoutout. Shoutout kila Chloe and kay Ensong. Hi! Shoutout din sa inyo. Sa mga taga-US, Hong Kong, Dubai, Qatar, China, Macau. Ano pa ba? Baka mayroong taga-ato pa, Singapore. Yun, Singapore. Baka mayroong mga... Japan! Ay, genki desu ka. Wow. Doon. Nakapansi kami doon sa beach. Ano yun? Ano yun ito dyan? Ano po yan? What? Ayan guys, if you have any questions, please don't
please don't hesitate to ask us anything. Hindi may mga questions na sila yung pinalista ko sa inyo nasaan. Mabalaan, turn pal, di ba? Kung may nag-volunteer ka. Galing. Kunin ko yung phone ko. Kung merong chicken, skin yata yun. Kung sa chicken. Kung pinapat. Ang part naman merong bacon. Sabi mo, hot skin, Masakit yung nagdita. tapos mantika. So Jed, parang isang damakmak na yung nakain mo. No, of course. Sino nga po, ubus na yung first plate ko. Kaya nga parang naka 5 kilong pork ka na eh. Kaya naman si EJ, hindi pa na lang nakakain. Meron pa tayo salmon, Hindi magmanga. Guys, meron tayong noodles kimchi, Huwag niya ipagsama yung bagong lagay sa kanina pa nakalagay. galit na si si ating master chef. galit na si Master chef. Mr. Basic. Oo. Isa mo na Jay? Ano yun? For real. Jay, dali. Ako nilito ka. Dali na, isa lang. Dali na, isa lang. Tawin ko ba sa akin? Berlo. Sa padating. Go. Ayan na. Ready. Yung sa dulo kasi nakakatawa. Quiet kuya. Ready. Go. Sorry. Mataas. Sorry. Pinipigilin ko mga... Oh my God. Oh my God. Mahirapan din yun. Samyang, pag naglaba ka, sasamyang mo na para matuyo. Ano ba? Wag na yung... Bakit? Parang corny. Samyang. Halimbawa, Tawag ka guys. samyang. Ibig sabihin, Ano? ba, namili ka, nag-grocery ka, may pagkain ka, di mo naubos, ay, samyang naman. Sayang yung pa, sayang yun. Sayang Sayang yun. Parang gutom ka na pa. Oo. Kaya nga, hindi makakain, video ko ng video sa inyo. Ano, chulet, diet ka. Wait lang. Kung marunong mag-chop. Salmon guys, salmon. At saka guys, isang trivia lang. Sabi nila, may eat salmon, it you unnecessary fat. Iba yan yung Yan na liligo ka. Kailangan mo ng salmon para malinis. Sabon yun pa, sabon Ay, yun. hindi ko nag-eh. Sabon yun. Nag-get si Kuya Jess. Siyempre, Understandable. Hoy, Ha? akala ko tawal yung Tapos, mini pa. salmon, di ba yan yung dalawang manok mag-aaway? Habang yung sabong yun pa, sabong yun. Ay, Sabong. naku, mali. gutom lang yan. Bakali pa rin. Hindi, ito, lagay mo yun yan. Baka yung pag... Knock-knock. Ito nga mag-knock-knock. Wala ko maisip eh. Hindi yung nagsasalita. Ang papanin ko. Knock, knock. Sige na, pagbigyan I sit nyo and na. tit. Who's there? Joke na ipapatay. Two policeman. Two policeman who? May police ka. Oh my God, nung-numan na yan. Hindi sa akin gano'n. Gaya mo sa'yo! Loves tinang... Iba lang yung pagkakadeliver. Oh. Mas pangit yung kay... Ay, ikaw nga mag-joke din na natin. Hindi ako tatawa. Alam na agad eh. Matatawa ka agad kay EJ. Bakit? Oo, Nag-joke especially yung Mukha sa mo video pa lang, kahapon, no? Si video kahapon. Si video kahapon. Oo, usulap. Kantahan mo na lang. Happy Oo. birthday. Ang ganda na lang. Real. It's cheese. Hala, baka. Ayun, guys, looks like baka maya-maya ang garbing Parehas na. full na. Kaya maybe hindi na ako sasabay sa nila maya-maya. Ano to? maiga kuya, kakain mo lang. Parehas lang Oh, sila. yeah. Bilang mo doon. Sa dulo, yun na lang. Dulong kalsada. Ay, oo. Ay, oo. Naubos sa akin tabi. Kasi itong kinakain natin, for 1 week natin itong budget. Hindi mo in-inform agad. Oo. Bitbit nyo na yung iba. Oo.
yung iba. Actually, doon nga eh. Malapit na akong mabusog guys. Promise, malapit na. Let's see. Asan yung baso ko? Salmon eh. Ito yung salmon eh. Salmon? Asan yung sumajad? Ito salmon jet. Ito salmon. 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 Anong saan niya? Oh. Ayun, oh. Paano mga tayo hindi mo Testing mo, nakasalang? i-flip mo nga ako eh, agent. Paano maluluto hindi mo nakasalang? Ayun, ito yung salmon. Hindi, ito kasi. Ito gusto ko yung Ayan, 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 ayan. Matuturo yun sa'yo. Ano yung pag-ibig yan? Dug-dug-dug. May naiyapatalay natin. Umaya ka na umugot. Kaya pala hindi nabubusog. Okay, tintin joke. Bilitin. Huwag mo ako pilitin. Di ba nakakatawa na eh? Nakakatawa na eh. Nakakatawa na yung joke ni Tintin. Yun na yung salmon na inaantay ni Jed na ngayon na sinalang. Kanina niya pa pala inaantay. Sabi gusto niya, flip mo na eh. Hindi mainit. Sarap na. Diba? Mainit! Dami pa oh. Lagay kayong pork, sayang. Ayan guys, so, ito yung nalanin, when you drill it. At tawag dito, siso. Siso yan. Sizzle. S-I-D-D-L-I-N. Sizzling. Aray. Masakit eh. Look. Gabi yung line lang Ayan, to. uubot ka na naman eh. Hindi ka uubot. Ay, hindi ba? Kaya ako muna dyan, habang naman kayo sa amin. Rico. Ginagawa mo. Rico. Uno. Sige sa sumemplang. Paano yung mata? Bakit sumemplang ka? Mamadali ka, no? Kinukuha ni Ijun yung salmon. Ay. Claim. Nag-pressure yung chef na claim. At saka guys, Ang salmon hindi pala to. hindi. Mali pa rin yung aking pronunciation. It's not salmon, it's salmon. Yan. Silent L. American way yun. Paano mo to? Wala na. Tingin na ba? Tama na ang high from Yeah. Last joke. Wala. Yung closing mo, yung ganda lang na. Matbeng yun. Busog na ako guys. Thank you very much po. Thank you Yeah, po. maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo. Sabi sa mukbang. Mukbang Bang challenge. Parang, Kuya, ano nangyari sa chan mo? parang medyo God, maliit. oh my God, Ano yung grab? Ano yan? Parang kanina. Guys, sorry po Hindi, hindi po Tawa ka buntis. ng tawa, AJ. Tayo ka nga. Hindi po buntis. Hindi po buntis. Sorry po, pasensya na. Hindi ko napansin eh. Guys, hindi po buntis, promise. Busog na talaga ako. Busog na ako. Guys, mag-thank you muna tayo kay Ma'am Rosa. Yes. Para sa Maraming salamat po sa at kay Ma'am Paldo from Guevara. Maraming salamat po sa pag-sponsor sa amin ng pagkain. Thank you very much po. Thank you. Thank you so much. Po. Ay, kung gusto nyong malaman yung mga other contents, please. Subscribe! Suggestion. Yes. Baka may suggestion pa po kayo na pwede namin gawin ng challenge. So, na challenge. Any kind of challenge. Any Kaya kind. palitin ng chan ni Jed ng Challenge. challenge. Kasi ba ay walang kakain. Sige ko, AJ. Ay, boyfriend, di ko kaya yun. Ay, parang nagpa. Di ko kaya yun. Umimiti ka agad ako nun. Pero promise ako, true yun. No eating for today's challenge. Hindi sa nauubay. At saka guys, you can follow me in my dad on his IG, Facebook, and TikTok pa ako. Thank you very much. Thank you guys. Bye, guys. Thank you mga ating Cristo. We love you. We love you. For real! For real! Oh, ganun ka taas, Jay.